Isang maulang hapon sa bawat isa mga kaayop. At kasama natin ngayon si Ate Nara, Kasi Ate Mitch. Ate Mitch, si Kuya Roldan, sila Jay at ang mga kabataan po natin dito sa Kabarwan. Tatapos lang magpala. Pala. Katatapos po nating magtrabaho sa Children Hall. Ayun, silipin natin ang pangyayari sa Children Hall. Praise the Lord po sa pagtutulong-tulong ng ating mga members. Ay nalalapit na tayo sa katotohanang matatapos din ito. Praise the Lord po. At syempre salamat po sa mga tumulong financially, physically, spiritually. Kahit simpleng presensya lang po ay nakakatulong na. Ngayon ay pupunta po tayo sa dagat. Papakita ko po muli ang ganda ng Kabarwan Beach. At sana ay magapasyal din kayo dito sa Kabarwan. Talagang tagulan na po mga kapatid. Everyday makulimlim dito sa Kabarwan. Kasama din natin si Melissa. Ay! Sorry! Pastor! Bakit? Ginagano ko pa. Okay lang yan, walang problema dyan. Si Morrigan, ang may hawak ng payong. Si Jasmine na nagpapaulan. Si Paring Jay, nag-iisa na naman doon sa unahan. Naligo na ako kanina. Hey! Lagi kang nag-iisa. Gusto mo yung nagsusulo. At ang ating wonder pet na si Butchulog. Aabangan po natin ang ating mga members na katatapos mangisda. Pagkatapos ay hihingi ng isda. Kung walang isda, yan, magsawsaw na lang sa dagat. After how many months, ngayon na lang tayo nakapag-vlog. Welcome vlog. Itong dike na lang po sa harap ang tanging humaharang sa hagupit ng dagat na may alon. Mababa po kasi yung lugar. Nandito na pala silang lahat at nakauwi na sila. Walang katao-tao. Tayo-tayo na lang. Ang maganda po dito sa beach, wala siyang bato-bato. Oo, maliban dito sa tinatapakan nating dike. Masarap sa paa. Tapos po hindi kaagad-agad ang kanyang lalim. Hindi nga po siya developed. Kaya wala pa kayong makikitang cottage o kaya naman mga tindahan. At yun, si Laika gutom na kumakain ulit pang malakasan. I-check po ninyo ang YouTube ni Carmela de la Cruz. Cover songs po ang kanyang ginagawa at kayo'y mahuhumali sa kanyang napakagandang boses. Pagka umaga po rito, maraming sasakyan. Tapos, kanya-kanyang lugar na lang po. Ngayon ay maganda kasi mayroon pong naka-expose na sand dyan. Kasi kapag high tide na po, lubog po yan. Talagang babanggayin na po ng alon yung dike. Parang sa ganyang side po, wala na talaga. At naliligo na sila JC. Si Jay. Si Ate Nara po at si Kuya Roldan ay uuwi pa ng Bawang. Salamat po sa pagtulong sa pagkakarpintero. Opo, kasi mag-alas 6 na po. Child friendly din po ang dagat dito. Hindi kaagad malalim. Ayun, so medyo lalayo ka pa para talagang ma-feel mo ang lalim. Salamat po Ate Nara, Kuya Roldan. Godspeed po. Naku, blurred. Hindi. Oh. We are having picture taking as of now. Sabay sa vlog eh.
Yes, babibrate na ako. Yung ganda. Katakot naman bumaba. Feeling ko madulas ko yung isa. Ate! Ganda ng trabaho nyo natin, Mitch. Magpangikot din kayo, babasa ako. Yung direksyon niya, ate, mali na. Saan na kayo pupunta? Uy! Hindi, ate, huwag kayong gagalaw. Ako yung mag-adjust. Ang assistant po natin si Ate Mitch, tagahawak ng payong. Yes, and kumukuha tayo ng mga pictures. Sobrang layo na nila. Hopefully, kakayanin pa na i-crop. Sobrang layo na nga. Very relaxing dito mga kapatid sa Kabarwan. Sira na pala, Ate Mitch, ang ilaw sa harapan ng ating church. Papali ko convert na lang sa bumbilya. At doon sila ay nagsasaya. Pagklaro po yung view doon, makikita yung Swal Power Plant doon po sa dulo. Tapos 100 Islands po banda doon. At pagkapasok po ninyo sa Kabarwan, dyan, pag natapos ang simentong kalsada, welcome to Kabarwan na po. At pagka nandoon kayo, makikita nyo na po yung church natin banda doon. Tanaw na tanaw na. Ba't di ka kasi maligo? Napakasaya nila. Hindi ka maligo pa south? Doon na lang, doon. Ang dami kong hawak. Para kasing nangihina ako. Oo. Hindi mo pa panahon. Pag panahon mo na, yun ang iisipin mo. At naiinggit na po si Jasmine. Gusto na ring maligaw. Tignan nyo naman yung bababa natin. Napakatarik. Namimiss na po ni Jasmine ang kanyang kaisang puso na si Mar. Mar, kung nasaan ka man, pagalawin mo yung chinilas na yun. Ibabawin ko tayo. Anong bato-bato? Yung gagawin. O, sige, buhatin mo yung bato. Yung bato talaga mag-adjust. Ikaw yung gagawin, pastor, hindi yung bato yung bubuhatin. Gusto daw magpicture ni Jasmine sa bato, mga kaayop. I-comment nyo nga, paano ba? Bubuhatin ba niya yung bato? Si Ate Mitch ang aking assistant. Pasensya na po, walang bayad. Mag-best friend na si Butulog at si Jay. Parang may namimiss si paring Jay. Sino kaya? Walang abs, kuya! Pero tabs! Smile! Smile! Saan kaya sila pupunta? Naku, lumi, kaya pala nababasa na ako. Kaya pala. Sorry po. Okay na ba kayo, guys? Ba't umahon na kayo? Sabi yung uwi na. Tama yan. Narinig namin yung uwi na, di uwi na. At natapos na po. Babalik na tayo. Kamusta ang pagligo ninyo? Lagay mo dyan lahat. Okay lang. Biten. Okay lang, kadun. Sila ikakatatanawin mo pa. Sila ka. At si JC po, nanginginig-ginig na. Ano kayang nangyari kay JC? Nakuha na po natin ang mga additional na gamit. Tayo'y pupunta na kila Ate Mitch. Doon po tayo nakikitulog. Hello, Kuya Benny. Ciao.